Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo at itago niyo na lang po ako sa pangalang Ina, isa sa marami ninyong tahimik na tagapakinig. Napasulat po ako para ihinga sa inyo ang saloobin ng isang inang napapagod at nalilito. At sana po ay mabigyan ninyo ako ng payo. Ganito po kasi, pareho po kaming nagtatrabahong mag-asawa at may isa kaming anak. 5 years old pa lang po yung anak namin at kinder na ngayong pasukan. Masayahin, matalino, at makulit po si Bimbo. Siya po talaga yung araw-araw na nagdadala ng liwanag sa buhay ko. Pero sa bawat ngiti niya, may kirot akong nararamdaman sa puso ko. Pakiramdam ko po kasi nalalampasan ko ang pagkabata ng anak ko. Mula po kasi nung 8 buwan pa lang siya, bumalik na po ako agad sa trabaho. Iniwan ko siya araw-araw sa yaya. Laging may guilt, laging may pag-alala. Iniisip kung napaliguan na ba siya at kung napakain ng maayos. Inisip ko kung umiiyak ba siya habang wala ako at kung naiintindihan ba niya kung bakit wala ako sa tabi niya. At habang nagkakaisip siya, mas nahihirapan ako. Madalas kapag paalis na ako para pumasok sa trabaho, tinatanong niya kung pwede bang hindi ako pumasok sa work. Hindi ko alam kung paano sasagutin yon nang hindi nababali ang puso ko. Gusto ko sanang huminto sa pagtatrabaho. Gusto ko sanang ibuhos muna ang sarili ko sa pagiging ina. Kung may natutunan ako sa mga kaibigan, yun ay hindi habang buhay bata ang anak ko. Hindi habang buhay gusto niya akong yakapin. Hindi habang buhay gusto niya akong katabi sa pagtulog. Matatapos ang pagkukwento ko sa kanya bago matulog at darating ang araw, marunong na siyang magtimpla ng gatas na mag-isa. Pero tuwing binabanggit ko sa asawa ko na gusto ko nang mag-resign, lagi niyang sinasabi na hindi sapat ang sweldo niya at kailangan naming magtulungan. Naiintindihan ko naman na mahirap ang buhay. Maraming bayarin, maraming kailangang unahin. Pero minsan, naisip ko kung paano naman yung anak ko. Baka lumaki siyang malayo ang loob sa akin. Baka sa paghahabol namin sa pera, naiwan ko na ang mas mahalaga. Tambalang kumikinang, mali po ba na gustuhin kong tumigil muna sa pagtatrabaho para alagaan ang anak ko? Mali po ba na sa pagkakataong ito gusto kong ilaban ang panahon na hindi ko na mababalikan? Salamat po sa inyong payo, ang inyong kumikinang na tagapakinig. Ina. Ina! Yan, Inang mula, tambalanista. yan, inang tambalanista mula sa kumikinang ina na nagtatrabaho all my life. Tama. And I would say, Ina ha, na kahit na isa akong, hindi lang po ako basta working mom. Isa akong working mom na akala mo 62 yung anak. Ang dami kong, Tama. minsan nga pagkalimbawa yung, yun nga,
pumasok dito yung isa nating kaopisina. Sabi niya, grabe naman po ma'am yung definition niyo po ng ano yung English kasi, ano ba yung term na ginamit niya? Hindi ko nga pinansin kasi English eh. Ano nga ba yung term na ginamit Basta yung pagtatrabaho, yung hardworking. Yung grit ba? Basta parang ganon, sabi niya, grabe naman po yung definition ninyo, ganyan. So, ganon po kasi talaga yung mga nag-work. At saka, alam po talaga kasi namin, mga kabisyo, na hindi po kami anak ng duke. Ulitin po ba namin yon? Tsaka hindi po kami natatahimik. Hindi rin kami natatahimik. Tapos, ano ba, I guess yun lang din na marami din talagang gastusin, maraming bayarin, and it doesn't make you a bad mother. Tama. Kapag ang desisyon mo ay maging isang career woman. Correct. Na ang desisyon mo ay maging isang working mom. Hindi lang ikaw ito. Okay, ngayon doon sa sinasabi mo na sa kaka-chase sa pera, 'di ba? May problema ba tayo sa pagiging ano? Ha? May problema ba tayo, Kami misis? mga alipin kami sa salapi. Totoo! May problema ba tayo sa pagiging alipin sa salapi? Kasi ako wala ko nakikitang mali sa naghahangad ng higit pa. Wala akong nakikitang mali sa naghahangad ng mas maraming pera at naghahangad na makatulong sa pamilya. Kasi alam mo, misis, pwede mo tong gawing issue kung sapat na sapat yung Totoo. yung kinikita ng mister mo, pwede mo talaga tong ilaban. Kaso nga lang, yung mister mo yung nagsasabi mismo Yes. na hindi natin kakayanin. Sino bang mister ang gustong naghihirapan yung kanilang misis at naman. ayaw nilang pabantayan na lang yung mga anak? Although hindi lang ito hindi ibig, actually baka nga mas mapagod ka dyan yung nakabantay ka. Kala mo mas madali yan, mas mahirap yan Diba? So there's nothing wrong with working while being a mother because it can be done. Wala talagang masama dyan. Ina, ganito lang yan It's a matter how will you communicate your love. 'Di ba? Kasi ang nagiging problema sa ibang mga working moms, kino-communicate nila through material. Yan. Hindi, dapat may touch pa rin din Correct. Just like kay Nicole, 'di ba? Yes. Classic example ng isang working mom. Ako talaga yan. Hindi nga ako regular. Minsan, regular 8 to 5. Minsan, 9 to 6. Minsan, 9 to 9. Minsan, 9 a.m. to 12. Alam dati yung kapanahunan dito, nagpapump ng gatas niya, may sarili siyang rep. Meron ako sarili gatas. Nagpapaka ng gatas. Kasi nga, posible siya. Posible talaga siya. So, and that's a form of love. Yes. Diba? That's a form of love. Kung yung iba man, Jegs, kunyari OFW. OFW is also an example na yung iniisip nila na puro pera na lang yung iniisip, wala nang quality time with the kids. Pero kung hindi rin sila nagtrabaho abroad, paano din mag-aaral yung mga anak? Tama. Paano din kakain ng masustansya? Paano din babayaran ng mga kailangan bayarin? Diba? At saka marami nang with the technology ngayon, ang dami ang dami ng mga bata na yung magulang nasa ibang lugar. Bansa, pero correct. very close sila kasi nga it's how you communicate Tama. Ano ba, may tsinelas na po ba sa lugar? Dapat na po ba ng tsinelas yan sa lugar ninyo? Diba? But parang hindi posible ang communication because now, communication is possible at ang dami mong platform na pwedeng pilian. Alam mo, ang nakikita ko lang dito kay Ina, kung bakit ganito yung mindset niya, it's because yung mga influences sa paligid. Sa tabi. Yung mga nagsasabi, nagpapakita na, gaya nabanggit mo dati Correct. na gagawa ng pagkain, yung may mga mata, yung correct. pagkain, yung lunchbox nila. Teka lang may Mickey Mouse. Totoo. Uulitin ko lang po kasi ang laki talaga ng sama ng loob ko dyan. Feeling ko asama ko talaga nanay kasi may mga nanay po akong kakilala na grabe sila makagawa talaga nung lunch. As in yung lunch nila talagang may mata, may tenga, may earrings, may accessories. Ganon. Na pag nakikita ko yung gawa nila, ano yun group Viber ba yun? Hindi, group sa FB. Na kapag ka nakikita ko yung gawa nila, parang ramdam kong napakasama kong ina. Ayan. Alam mong ginawa ko? I left the group. So I left the group. So nakita mo doon sa story pa lang ni Nicole, Ina, na nagiging iba ang perspective mo once you compare yourself, yung parenting style mo sa iba. Parang yung standard mo is yung standard na nila. Hindi naman ganon. Kasi hindi siya one size fits all. Yes. What may work for one may not work for another one. At lagi pong ganon. So, wag mong iisipin yung mga tao sa paligid. Tandaan, ang tubig, habang marami po ang sumasawsaw, lalong lumalabo. O, diba? So, nagiging malabo na
na tuloy ngayon yung definition mo ng parenting. Oo. Kasi feeling mo, 'di ba? Feeling mo hindi ako mabuting ina dahil sa mga sinasabi nila na malalagpasan. Actually, kahit naman working mom ka or nakatutok ka, mas matagal talaga na time that we spend with our kids na matanda sila versus Yes. bata sila. Oo. Totoo yun. Saglit lang talaga yung moment na bata sila. Mas matagal talaga yung kasama natin sila na medyo adult na sila. And there is nothing wrong with Walang that. problema. Walang problema. You are doing a good job. Actually, yung ganyan na pinoproblema mo, nanay, yung para sa anak mo is already a good indication that you are a good mother. Tama. Oo. So, kalmahan mo lang, mother. Alam mo kung minsan yung mga nagsasabi ng mga ganyan na ay maiksi lang yung oras natin na makasama na actually frustrations nila yan eh. Yan. Kasi Oo. 'di ba? Parang nilalabas lang nila as strength nila pero frustrations nila yan na hindi sila makalabas, hindi kagaya mo na nagtatrabaho, may time Yan. din sa anak pero Correct. sila nakatali sila doon sa Totoo. ganung sitwasyon eh. Isipin mo, no, may ganyan kang pakiramdam, pero yung mga nasa bahay, yan din ang pakiramdam nila Oo. sa tuwing nakakita sila ng isang nanay na at 7 a.m., plakak na ang kilay Oo. dahil magtatrabaho. Tama. Diba? Totoo yan eh. Akala lang natin minsan nakakainggit yung buhay ng iba. Totoo naman. Wala namang kaplastika, nakakainggit yung buhay ng iba. Bakit siya ganito? Bakit siya ganyan? Ang hindi mo alam, pag nakatalikod ka na, 'di ba? Ganon din ang bulong niya sa sarili niya. Ayan. Buti pa siya ganon. Ayan. Ako ganito lang. Kung minsan Diba? kino-cover up lang nila na ay, hindi maganda talaga pag may Oo, time ka sa anak mo. sobrang daming time ganyan. Pero alam mo, mother, it's not easy ha. Hindi naman talaga siya madali. Sinasabi ko yan para sa isang taong adik sa trabaho tulad ko. Hindi siya madali. Pero kung gusto may paraan, kung ayaw maraming dahilan. Tama. So kung gusto mo talaga pwede. Ano ba? Nasa opisina ka ba? Ikaw ba ang may-ari ng kumpanya na hindi ka na makaalis? Hindi naman, di ba? May time ka para umuwi. Totoo. So pag dun sa time na umuwi, make sure na wala kang masyadong gadget sa paligid mo para yung sinasabing quality time Yes. is really kahit 1 or 2 oras lang ay eksaktong kalidad na oras para sa kanya. Actually, it's how you communicate kasi Correct. meron pa nga dyan, single parent pa eh. Meron, di ba? Pero very close sila. Ako, may Correct. kakilala, may mga kakilala Na working, tayo. na working. Oh. Single parent, pero wala. Very close sila ng sobrang anak nila. close sila ng anak niya. Ramdam na ramdam ng anak yung pagmamahal. Correct. It's how you communicate eh. Although yung mga iba, kunyari, ang paraan ng pag-communicate nila ng love is material, wala din namang problema doon. Siguro bitter lang tayo, Diego, kasi wala Wala tayong mabili. wala kasi tayong material na mga bagay. So, bitter tayo dun sa mga, hindi, mahal ka lang ng nanay mo kasi binalang ka ng bagong cellphone. Pero kasi, inggit lang tayo. Inggit lang tayo kasi wala tayong pero that's also a form of love. And para sa akin, there's also nothing wrong with that. Oo, and you have to verbalize. May kasama dapat siya na, Yes. na verbal. Anak, Oo. hindi ko man maibigay yung oras Yan. ngayon kasi talagang sobrang daming ginagawa, di ba? Pero ito na muna. Yan. Oh, ito na muna ha. Ito muna yung mag-aaliw sa'yo. Ito muna yung replacement ko muna for now. 'Di ba? Basta babalansin lang ng oras. So habang nag-grow yung anak mo, ini-educate mo rin din siya sa setup ninyo ng buhay ninyo para makita niya at Yes. maintindihan. Hindi, tsaka uulitin ko sa'yo, mother. Sinabi ng asawa mo, hindi nyo kaya. Hindi kakayanin eh. Kung sinabi ng asawa mo, oy, oo, kasi kaya natin, kaya ng budget ko, go, magbantay ka, hindi sa kanya na mismo nang galing. Hindi kaya eh. Hindi kaya. Ay, lalo na kung mas malaki pa yung kinikita mo over Correct, sa kanya. 'Di ba? Tas hindi naman po tayo paangat ang sweldo, paangat ang gastusin, paangat ang mga bilihin, ang presyo ng mga bilihin. So, kailangan talaga ng husband mo na extra help kasi baka nga nagbigay ka ng sobrang oras pero uminit din naman ang ulo mo araw-araw kasi tama. lagi kayong gutom. Oo. May oras ka pero gutom ka. Ayan, Choose oo. your battle, choose your fighter. Ika nga. Ganon. Correct, oo. So, Mami Ina, ayan, kaya yan eh. Kaya. Basta wag mong tingnan yung standard ng iba. Ipakita mo kung yung totoo mong pagiging ina, yung pagmamahal mo sa anak mo. Tama. Paramdam mo,
Ganun lang. Iba-iba kasi yung dynamics ng At saka alam mo, iba-iba din yung mga bata. Minsan may mga bata na expressive, na ipinapakita at pinaparamdam talaga nila at sinasabi talaga nila sa mga magulang nila how special they are, na how loved they are, ganun. Pero may mga ibang kids that they don't Pero it doesn't necessarily mean na hindi nila mahal yung magulang nila. At ako naniniwala ako na wala nang tatalo pa sa creativity ng isang nanay. Oo. Basta sinamahan mo ng puso. Wag lang yung yung ulam na may mga tenga, ha? Sa Manalo, hindi makagawa ng rabbit. Hindi ako makagawa ng rabbit. Nakakaloka. Yung rabbit ko, malungkot na rabbit. Actually, ang gusto ko talaga rabbit, ang ending sa Godzilla yung lumabas. Hindi cute, katakute. Ganon. Okay lang yan, Ina. Hindi masama yung tumulong kay Mister kasi yun yung mas kailangan nyo sa ngayon. Baka feeling mo konti lang ang gastos, pero marami pa yan. Kailangan pa bang i-memorize yan? 1:39, kumikinang ulo po, Diego Bandido. At Nicole Liala, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!